Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Sa June 27 pa. Malapit-lapit na. Magandang tanghali, Malacanang Press Corps. Ngayong unang araw ng pasukan, sabay-sabay nating sinalubong ang pagbabalik ng milyon-milyong batang Pilipino sa kanilang mga paaralan. Alam ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sa kabila ng kasabikan ng mga mag-aaral na matagal na nagbakasyon at mga magulang ay may mga hamon na matagal na nating hinaharap. Mga classroom na kailangang ayusin, kakulangan ng tubig at kuryente sa ilang paaralan, mataas na gastos sa pamasahe at school supplies, at ang pangangailangan sa mas ligtas at maayos na kapaligiran sa eskwelahan. Ngunit higit sa pagtukoy sa mga problemang ito, ang hangarin ng Pangulo ay tugunan at gawan ng mabilis at maayos na solusyon ang mga issue. Kaya't ngayong balik eskwela, nagbigay siya ng malinaw na direktiba sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tiyakin na bawat estudyante ay may ligtas at maayos na lugar para matuto. At ang kanilang mga magulang ay may kaagapay sa pagtaguyod sa kanilang mga anak. Hiniling ng Pangulo sa DepEd at DPWH na pabilisin ang pagkukumpuni ng mga sirang classroom, comfort rooms at hand-washing stations. At tiyakin ang mas mabilis na pagtatayo ng bagong classrooms, lalo na sa mga barangay na dating apektado ng insurgency at sa mga last-mile schools na matagal nang walang kuryente o pasilidad. Inatasan niya ang DTI na tiyakin ang abot-kayang presyo ng school supplies sa tulong ng kanilang price guide at ang DOTR naman na siguruhin ang student fare discounts sa MRT, LRT at iba pang public transport upang mapagaan ang araw-araw na gastos. Para sa kalusugan at kapakanan ng mga bata, pinayuhan ng Pangulo ang DOH na palakasin ang mga school clinics at ipagpatuloy ang bakuna eskwela, deworming, tutukainan, oral health, at community-based mental health programs. Kasama na rito ang pagbibigay ng health kits at equipment sa mga paaralan. Sa teknolohiya at batayang serbisyo, ipinag-utos ng Pangulo sa DICT na tiyaking may maayos na internet connection ang mga pampublikong paaralan. Sa DOE at NEA, na masiguro ang electrification ng ungenerized schools at luwa na tugunan agad ang kakulangan ng tubig sa mga paaralan. Gaya ng sabi ng Pangulo, hindi sapat ang silid-alaran at kagamitan kung walang kaligtasan ang mga bata. Ipinag-utos niya sa DILG at PNP ang mas mahigpit na pagbabantay sa mga paaralan sa tulong ng mahigit 37,000 pulis na nakadeploy na sa buong bansa. Kasama ang paglalagay ng CCTV sa school perimeters at pagtatayo ng school kitchens sa mga 4th at 5th class municipalities para suportahan ang feeding programs. At dahil naniniwala ang Pangulo na ang edukasyon ay hindi lang tungkulin ng paaralan kundi ng buong pamayanan, hiniling niya sa DSWD, DOLE, DOJ, at iba pang ahensya na palakasin ang child protection laban sa cyberbullying at physical violence. Palawakin ang Tara Basta Tutoring at supplemental feeding programs. At hikayatin ang tupad beneficiaries na maglingkod bilang tutor sa ilalim ng aral program, katuwang din ang pribadong sektor para makapagbigay ng trabaho sa mga senior high school graduates. Kaninang umaga lang ay bumisita ang Pangulo sa Epifanio de los Santos Elementary School upang salubungin ang mga mag-aaral at personal na makita kung paano ba mapabuti ang kanilang kalagayan. Sa abot ng kakayanan ng Pangulo at ng administrasyon, iparating lang ang inyong daing at ang tulong ay makakarating. Sa bagong Pilipinas, ang gobyerno ay kaagapay ng bawat pamilya sa paghubog ng kinabukasan ng ating kabataan. Mag-update naman tayo sa sitwasyon sa Siquijor. Dahil sa utos ng Pangulong Marcos Jr. nagawa ng agarang aksyon ang power situation sa Siquijor, matagumpay na na-stabilize at naibalik ang kuryente sa isla dahil sa pagtutulungan ng Department of Energy
at National Electrification Administration. Inanunsyo ni Energy OIC Shannon Garin na sa pakikipag-ugnayan ng DOE, NEA at Provincial Government of Siquijor ay nagkaroon na ng pagbabago sa power situation sa isla. As of June 14, ang total available capacity ay aabot sa 10.6 megawatts. Ang 7.2 megawatts ay nanggaling sa 6 out of 8 operational existing generation units ng SIPCOR. Na-deploy na rin ng Palawan Electric Cooperative or PALECO ang kanilang 1.7 megawatts generator sets. Na-synchronize na rin ito sa grid at sa 1.7 megawatts mula sa dalawang rented gensets ng SIPCOR. Bandang 6:44 p.m. noong June 14. Samantala, patuloy ang repair works sa dalawang natitirang SIPCOR Units 7 at 8. Inaasahang matatapos ang repairs ng Unit 8 sa June 18 at July 18 naman para sa Unit 7. Sa pamumuno ni Pangulong Marcos Jr. at pagtutulungan ng DOE, NEA, LUA at Provincial Government of Siquijor, nasolusyonan na ang problema sa kuryente at tubig sa isla. Dubako naman po tayo sa ibang good news. Libreng check-up, mental health, support at safety simulations handog ng Department of Health bilang suporta sa public road safety. Inilunsad ng DOH ang 2025 Road Safety Summit nitong June 14 upang paigtingin ang panawagan na gawing mas ligtas ang ating mga pampublikong kalsada. Tinututukan ng ahensya ang pagbibigay ng accessible health services sa mga driver para pababain ang casualty rate ng car crashes sa bansa. Nagkaroon din ng road safety seminars upang i-promote ang responsible driving. Inaanyayahan natin ang lahat ng driver na makiisa para sa mas ligtas na mga kalsada. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. At bago po tayo tumuko sa ating tanungan, siniguro po ng DFA na may contingency plan kung kinakailangang ilikas sa mga Pilipino mula sa Iran. Sa Israel naman, mayroon na po naipadala na team para tiyakin ang kondisyon ng ating mga kababayan roon. Ang 4 na kababayan po na nasugatan at nasa ospital, 2 na po sa kanila ang nailabas at 2 naman po ay nananatili sa pagamutan at ipinagdarasal po natin na mabilis na nilang paggaling. Ang direktiba ng Pangulo sa DFA, DMW at OWA ay mabilis ang tulong sa ating mga kababayan. No one is left behind. Yun ang tagubilin ng Pangulong Marcos Jr. At para po sa mabilisang pag-contact po, meron po tayong Middle East Emergency Hotlines, ang DMW OWA Help Desk. I-dial lang po ang 1348. At for those abroad naman po, pwede nyo pong i-dial +63 21348. Handa na po tayong sumagot sa inyong mga katanungan. Maraming salamat, Yusek Claire. First question, Chloe Hofana, Business World. Good morning po, good afternoon, Yusek. Telco operators urged President Marcos to review the Konektadong Pinoy Bill, warning that some provisions could undermine regulatory oversight and pose risks to national security and fair competition. So, has the President reviewed the bill, and does he intend to sign or veto the bill, given it is among the admin's priority bills? As of now, we have been informed that no document has been given to the Office of the President, but rest assured that the President will evaluate every provision stated in the said Konektadong Pinoy Bill. Asahan po natin na nakikinig ang Pangulo sa mga maaaring issues patungkol po dito sa bill na to at babalansihin niya po ang para sa kabutihan ng kababayan natin, para din po kung may issue about national security at kung mayroong negative impact sa telco industry. Meron po ba tayong timeline dito, Yusek?
Sa ngayon po ay wala pa po kasing naibibigay na dokumento. Ito naman po ay mabibilisan naman po ng Pangulo basta po naalan niya po ang bawat provision sa nasabing bill. Thank you po. Maraming salamat, Chloe. Next question, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Good morning, Yusek. Actually, nasagot niyo na yung itatanong ko eh. Pero ano ba kung merong specific directive ang Pangulo doon sa mga concerned government agencies para doon sa mga kababayan nating apektado ng tension, ano po yun, Yusek? Actually, may direktiba po ang Pangulo maliban po sa akin nabanggit. Ang DMW at OWA ay dapat siguraduhin ang safety and well-being of the OFWs na apektado ng tensyon dito sa Middle East. At magkakaroon po, ngayon po ay nasa crisis mode at heightened alert ang DFA, ang DMW at OWA para matulungan po ang mga OFW at ang kanilang mga pamilya. At nagkaroon din po, nag-set po ng 24/7 Middle East Help Desk for the OWAs para po mas mabilis ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Pero Yusek, is the President considering na magpatupad ng forced repatriation kung sakasakali? Hindi pa dumarating doon sa point na yan? Hindi pa po dumarating sa ganung punto pero ready po ang ating mga ahensya kung kinakailangan po ng repatriation. Maraming salamat, Alvin. Next question, Maricel Halili, TV5. Magandang hapon po, Yusek. Yusek, manghingi lang po kami ng reaksyon doon sa mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte over the weekend. Una, nagbigay siya ng pahayag tungkol doon sa mga senator judges who are allegedly biased. Ang tingin niya, dapat binibigyan daw ito ng benefit of the doubt. And kung meron man, yung mga biased against her, yun daw yung dapat na mag-inhibit. Your thoughts on this? Makikita naman ng taong bayan kung sino ba talaga ang bias at hindi. At makikita rin ng taong bayan kung sino sa mga senador ang nagtatrabaho lamang ayon sa batas at ayon sa rule of law. Kung ganyan po ang kanyang opinion, wala po tayong masasabi dahil yan po ay nasa kanyang saloobin. Pero with all these issues, Yusek, about being biased, yung mga senator judges, you think na pipreserve pa rin ba yung integridad, especially nung impeachment process? Mahirap magbigay ng konklusyon. Muli, nasa senador na po yan, na siyang umaakto bilang judges sa impeachment court at hayaan na lang po natin ang kanilang pagkilos, pag-evaluate ng pangyayari sa kanila mismo impeachment court at tao naman po makakakita kung sila po ay nagtatrabaho na maayos. Panghuli na lamang po, the Vice President has reiterated her initial statement na meron po kayong connection ni Representative Franz Castro, although you have already cleared that. Once again, pwede po bang paki-explain ulit yon? Because she also reiterated yung garbage in, garbage out na statement niya. Yun na nga po, nakakalungkot dahil mismo ang Vice President, ang Vice Presidente, ay nagiging paulit-ulit na source ng fake news. Anli. Alam na natin, katulad na sinabi ni Ms. Maricel, maliwanag na po ang ating sinabi patungkol dyan at kayo po mismo, mga taga-media, ay naintindihan na po ito. So nakakalungkot na ang Vice Presidente ay hindi po naiintindihan ang ating sinasabi. So nagiging source of fake news na po or disinformation ang ating Vice Presidente at hindi ito maganda para sa kanya bilang pangalawang nakakataas na leader ng bansa. Marami na rin po siya nabanggit patungkol sa fake news, patungkol sa Pangulo, patungkol sa First Lady, patungkol na rin sa bigas na sinabi niyang maaaring pagkain lang sa baboy. So, sana wag manatili ang pagiging source niya ng fake news bilang Vice Presidente. Salamat po. Thank you, Mase. Next question, Tina Maralit, Manila Times. Magandang umaga po, Yusek. Dito po. Ayun. Magandang umaga po, Yusek. Over the weekend po, the PNP Highway Patrol Group accosted two individuals for a traffic violation, and it was later found out that they are involved in an extortion scheme at ginagamit po ang pangalan ng first couple, particularly First Lady Lisa Marcos. May nakarating na po ba ito sa first couple?
Ang balita pong yan ay hindi po natin batid kung nakaalam sa kanila, nakarating sa kanilang personal, pero ang ganyang mga aksyon ay isang krimen, usurpation of authority, nagpapanggap na may kapangyarihan, pero ang kanilang nagiging trabaho ay pag-extort. Ito'y nakakasira sa ating institusyon. Kailangan lamang po talaga silang mademanda, kailangan lamang po silang managot sa batas. Follow-up lang po, ma'am. And it was found out na hindi po ito yung unang pangyayari. Last year po, nahuli na rin po itong same individuals for the same offense, pero nakapagpiyansa. May mensahe po kaya ang palasyo sa mga otoridad? Sa mga ganyan po, hindi po ito dapat pinapalagpas. Ang managot, ang dapat managot ay dapat panagutin. Hindi natin kasi masisisi kung ang kanyang offense na nakumit ay bailable at talaga makakatakas siya. Pero with this, siguro, tignan po natin, kung ganyan pa rin ang kaso, bailable pa rin yan. Pero sana, with all of you, tulungan natin ang ating gobyerno na mapakita natin itong mga klaseng tao na ito sa pamamagitan din ng pagpapahayag patungkol sa kanilang mga gawain. Maraming Thank salamat po. Maraming salamat, Tina Manalit. Next question, Rich Bon Quevedo, Daily Tribune. Good afternoon po, Yusek. AI-generated videos are circulating online, tackling on big issues such as the impeachment case of Vice President Sara Duterte. And this particular video po was shared by Senator Bato de la Rosa and reportedly by Davao City Mayor Baste Duterte. What is Malacanang's reaction to this po, considering that this technology can border on deepfake videos which can mimic even President Marcos, and what are the steps po na that the PCO will take regarding this issue po? Ang pag-share ng mga katulad na ganyan, muli, disinformation, fake news, hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news. At mabuti po at ito ay na-correct at napansin po ng ating mga kababayan. Ang sabi nga po natin, kahit po ang PCO, ang pamahalaan ay gumagawa ng paraan para mapahinto ang fake news, pero mas kakayanin po natin ito kapag po tayo tulong-tulong. Katulad po ng sinabi po ninyo, kayo na po mismo at iba natin mga kababayan ang nagsabi na ito ay AI generated at hindi totoo. So maraming salamat sa inyong pagtulong sa pamahalaan para ma-detect natin ang mga fake news na minsan ay mga taga-gobyerno pa ang gumagawa. Thank you po, Yusek. Follow-up question, Eden Santos, Net 25. Yusek, good morning po. Regarding po dun sa follow-up yung binanggit niya na AI generated, po. Pero kung titingnan mo yung sinasabi ng mga estudyante, legit naman po yung issue. Ano pong masasabi niyo dito? Sino magsasabing legit at hindi legit na issue? Kung ito ay galing sa isang fake news or AI generated, so hindi tayo pwede magsabi na ito ay lehitimo o ilehitimo ang issue. Thank you po. Maraming salamat, Eden. With no more questions. Follow-up, Ivan Merino. Ma'am, more on that point, kung sakali hong may nag-share nga ng mga opisyal ng gobyerno, whether purposely or inadvertently, is it incumbent upon them to apologize or to take it back once they realize that it was actually AI generated and fake? Unang-una po, hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just AI generated videos. Hindi kinakailangan mag-apologize kung una pa lang tama na ang inyong ginawa. But ngayon, na naipakalat na, paano na po yung ibang naniwala sa kanila? Considering na binoto sila ng taong bayan. So ngayon, na ginawa po nila, at wala tayong magagawa doon,
Dapat lamang po nilang i-acknowledge na ang ipinasa nila na video ay hindi totoo at hindi tunay. Thank you. Follow-up question, Alvin Baltasar. Yusek, in connection with that, do you find it irresponsible on the part of those who share the AI generate video? Irresponsible bang hakbang yung ginawa nila? Lalo may mga government official na nasasangkot. Opo, responsibilidad nila to. Dahil ang bawat salita na binibitawan nila sa taong bayan, leader sila, yaan ay totoo sa pandinig at pananaw ng bawat isa. So dapat maging responsable sa anumang sinishare nila na impormasyon sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Alvin. Last 2 questions, Ira Panginiban. Ma'am, question lang. May penalties for doing this? Distributing, sharing, or giving out false or maybe misleading or AI-generated information? Any penalties? Is the government looking at penalizing them, punishing them, doing anything to them? Depende po sa sitwasyon. Kung sila man ay nag-comment dito, mayroong kaakibat itong penalty. Depende po sa kanilang partisipasyon. Hindi lang naman ito shinare, kundi nagbigay pa ng opinion. So tignan na lang po natin. Alamin natin ang kabuuan. Is libel or slander an option for these kind of actions, ma'am? Can be. Pero sabi nga po natin, alamin po natin ang punot dulo nito. Mahirap pong magsalita agad na may liability ang isang tao. Ang sinasabi lamang po natin, dapat silang maging responsable sa bawat kilos nila. Thank you, Ira. Last question, Michelle Gilang, All TV. Hi, Yusek. Good afternoon po. Related lang po dun sa school na nasunog sa Quezon City. Mhm. Kasi marami-rami po yung nasunog na classrooms. If I'm not mistaken, around 20 classrooms. And affected din yung faculty, library, and conference hall, if hindi ako nagkakamali. Meron po bang specific directive si Pangulong Marcos to provide immediate help? Kasi hundreds of students po yung affected nito. Sa ngayon po ay hindi pa po kami nakakapag-usap patungkol po dyan, pero alam po natin na ito ay nakarating na sa kanya. Kapag ka po nabigyan po ako mismo ng direktiba ng Pangulo, ito po ay aking ibibigay sa inyo kaagad. With no more questions, Ma'am Claire? Opo, bago po tayo pumunta sa another good news, gusto ko lamang pong linawin. Nagkaroon po kasi na ito po ay na-air sa News 5 through Braille Mondehar. And sa panayam, kay Senator Sherwin Gatchalian, Bantay Balita with Miss Aiza and Nympha. Nagtanong po kasi sila dito at naibalita na ang Pangulo ay open for dialogue in relation to the impeachment issues. Pero naipaliwanag po natin yan. Nagtanong po si Mr. Ivan Mayrina. Ang sinabi ko pong maliwanag na open ang Pangulo sa dialogue pero hindi po patungkol sa impeachment issue. Maliwanag ko po sinabi yan. Kasi ang lumalabas po na itanong kay Senator Gatchalian at kay Vice Presidente kung ano masasabi patungkol sa pag na-open ang Pangulo or bukas ang Pangulo sa dialogo patungkol sa impeachment issue. So gusto ko lamang po yung i-correct. Hindi po open ang Pangulo sa dialogo sa dalawang liderato ng Congress patungkol po sa impeachment issues. Sa ibang bagay patungkol sa batas or bill, maaari pong pag-usapan kung hindi sila nagkakasundo at hindi nagiging maganda ang kanilang relasyon. So yun lang po yung ating gustong liwanagin. Okay? So patuloy na pinatunayan ng ating mga kababayan ang kanilang angking katapangan at kabayanihan. Lagpas 20 million pesos na halaga ng illegal na droga ang na-recover ng mga ahensya ng gobyerno sa tulong ng isang concerned citizen at 2 fisherman sa Ilocos Norte. Natagpo ang palutang-lutang malapit sa Pampang ang 3 pakete ng illegal na droga na may bigat na 3 kilo kada isang pakete. Agara namang nakipag-ugnayan ang mga concerned citizens sa PIDEA, Coast Guard at PNP para isurrender ang kontrabando. Mga ordinaryong mamamayan, katuwang ng pamahalaan,
Pamarisan sana na nakakarami ang inyong katapangan at kabayanihan. Saludo po kami sa inyo. At bago po tayo magtapos, isa na naman pong balita tungkol sa kagitingan ng ating mga kababayan. Heroes welcome ang sumalubong kay Captain Roybel Tabobo dahil sa pinamalas itong giting at husay sa pag-rescue sa crew ng isang lumubog na container ship sa karagatan ng Kerala, India. Pinarangalan ng Department of Immigrant Workers noong June 4 ang kapitan na tubong Iloilo. Nitong huling linggo ng Mayo, nailigtas ng kapitan ang kanyang crew, ang 9 na seafarers na mga kapwa Pilipino rin. Isa ang shipping vessel ni Captain Tabobo sa mga naunang sumaklolo sa lumubog na MSC Elsa III cargo container. Ang pagkilala sa kabayanihan ni Captain Tabobo at ng kanyang crew ay ayon na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyang pugay ang katapangan, husay at sakripisyo ng mga Pinoy seafarers saan man sila sa mundo. Okay? Congratulations at mabuhay po kayo, Captain Roybel Tabobo. Maraming salamat sa inyong serbisyo. Taas na upo namin kayong pinagmamalaki kahit kanino. Now the 9 survivors already go to the Indian Coast Guard. Okay, thank you. We will proceeding to our next part. We'll say goodbye. Thank you. At dito na po nagtatapos ang press briefing ngayong araw. Magandang tanghali para sa bagong Pilipinas.